Dies ire, dies illa, solvet seclum infamilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, kumusta? Medyo matagal ako nagpahinga. Gawa ng mga hindi kaaya-ayang pangyayari. Pero ayos na ngayon. Nagpahinga lang ako saglit. Balik na tayo sa dating gawain. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose. Nagkita kasi sila sa Negros nito lang, kaya meron itong binahaging kwento sa kanya. Taong 1982, La Carlota, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, nagdadalang tao yung kaibigan ni Ate Rose. Pangalawang anak na niya yung dinadala niya. Doon sa naging unang anak niya, wala naman siyang naging problema. Normal naman niyang dinala yon at isinilang. Pero dito sa pangalawa, medyo tagilid. Meron silang isang bagong kapitbahay. Saksakan ng ganda at kinis. Napakaamo ng mukha nito. Kaya lahat ng tao sa lugar nila ang tingin sa kanya mabait. Talagang mabait naman. Kasi palabati ito tapos mahilig ding makihalubilo sa mga okasyon. Pero ang nakakapagtaka, hindi siya kumakain ng kahit anong ialok sa kanya. Palagi niya lang sinasabi kapag inaalok siya ng pagkain, kundi busog siya, ayaw niya ng luto, masakit ang kanyang tiyan, basta napakarami nitong dahilan. Kaya yung mga tao doon, nasanay na sa kanya na hindi siya kumakain. Kahit meron namang mga putahing ibinibigay sa kanya. Kadalasan lang na kinakain ito, prutas. Tapos iilang piraso lang. Isang hapon, nakita ito nung kaibigan ni Ate Rose na palakad-lakad sa harap ng bahay nila. Walang tigil yon sa paglalakad. Tapos panay ang tingin sa kanya. Ang sabi nitong kaibigan ni Ate Rose, bakit hindi siya pumasok sa loob ng bahay nila? Kanina pa siya palakad-lakad doon. Pwede naman siyang pumasok para makapagkwentuhan sila. Gulat na gulat yung babae kasi niyaya siyang pumasok sa bahay. Siyempre pumasok siya kaagad. Tapos umupo sa tabi ng kama nila. Tinanong ito ng kaibigan ni Ate Rose kung gusto niya ba ng tubig o kahit kape. Para habang nag-uusap sila, meron silang iniinom. Iling lang ng iling yung babae habang tinatapik niya yung isang bangko. Para bang niyayaya nito yung kaibigan ni Ate Rose na umupo sa tabi niya. Siyempre, agad-agad umupo ito sa tabi ng babae. Natatawa-tawa pa yung kaibigan ni Ate Rose habang nagkukwento ito tungkol sa pagbubuntis niya. Sabi pa niya, may mga oras na nahihirapan siyang tumayo kahit hindi pa naman ganun kalaki yung tiyan niya. Biglang sumagot yung babae ng, meron kasing humaharang sa tiyan mo. Hindi ito gaanong narinig ng kaibigan ni Ate Rose. Kaya ang sabi niya, ano yun? Yung babae, umiiling-iling lang ulit. Tapos sabi niya, wala. Nagpaalam yung babae sa kanya na kung pwede ba mahawakan yung tiyan niya. Pumayag naman siya at pinahawakan niya ito. Habang hinihimas-himas ng babae yung tiyan niya, nakikita niya na titirik-tirik ang mga mata nito tapos merong binubulong. Hinawakan niya yung kamay ng babae tapos pinatigil niya ito sa paghimas. Matapos yun, tumayo yung babae sa harapan niya tapos yumuko ito at itinapat ang mukha niya sa tenga ng kaibigan ni Ate Rose. Sabay bumulong ito ng, kukunin ko yung nasa sinapupunan mo. Hindi man ako. Baka yung matandang kapitbahay ko ang kumuha. Ingatan mo yan. Akin yan. Nanlamig ang buong katawan niya sa narinig niya. Tapos nanginig siya.
Nung tinitigan na siya ng babae, bigla itong ngumiti. Tapos nagsabi ito na nagbibiro lang siya. Wala itong tigil na nagpapasalamat sa kaibigan ni Ate Rose. Gawa ng pinahintulutan siya nitong makapasok sa loob ng bahay. Maya-maya pa, nagpaalam na ito at tumitig sa kanya. Pagtapos ng pagtitig nito, ngumisi na lang siya at lumabas na ng bahay. Naikwento niya sa asawa niya yung nangyari sa kanila nung babae. Ang sabi lang nung asawa niya, nababalita nga sa lugar nila na merong sayad sa utak yung babae na yun. Kung ano-ano ang pinagsasasabi, na kesyo meron siyang kapitbahay na nambibiktima ng mga bata. Huwag palabasin yung mga bata kapag 6:00 na ng hapon. Kasi yung kapitbahay niya na matanda, puro bata ang binibiktima. Lalaslasin niya yung leeg ng bata, tapos ilalagay sa malaking banga at uunti-untiing kainin. Yun yung sinasabi ng babae na yun. May 2 bata nang nawawala sa lugar nila. Halos mabaliw yung mga magulang nun kakahanap. Kapag tinatanong naman nila yung babae kung saan yung sinasabi niyang matandang kapitbahay niya, ang tinuturo niya, 2 bundok pa yung aakitin mo para mapuntahan. Ang sabi niya, kapitbahay niya. Dapat nasa malapit lang yun. Tsaka ilang buwan pa lang na nakatira sa kanila yung babae na yun. Duda nila, baka yun ang kumukuha. Doon na pagtanto ng kaibigan ni Ate Rose na baka tama ang lahat ng duda niya sa babae na yun. Sinasabi niya lang yung kapitbahay niyang matanda para hindi siya pagbintangan. Matapos ang diskusyon nila, sinabi ng asawa niya sa pinaka-leader ng lugar nila yung nangyari. Nagplano silang lahat na pasukin yung bahay ng babae kapag wala ito doon. Makalipas lang ang ilang araw, nataong wala yung babae sa bahay niya. Lahat sila pinasok yung bahay ng babae. Wala silang nakitang kahit anong kahina-hinala doon. Maliban lang sa isang altar na napakaraming iba't ibang klase ng bote. Pero lahat ng bote na yun, walang laman. Tapos yung pinaka-altar niya, merong 4 na kandila tapos itim na kahoy na basang-basa ng langis. Wala silang ginalaw sa bahay ng babae. Baka kasi makahalata yun. Matapos ang investigasyon nila, medyo dismayado sila sa naging resulta. Pinabayaan na lang nila yon. At kampante sila na hindi yung babae na yon yung kumuha sa 2 nawawalang bata. Lumipas pa ang 1 buwan. Napapansin itong kaibigan ni Ate Rose na sa tuwing tutungtong ang 8:00 ng gabi, may mga naririnig siyang yabag sa bubungan nila. Minsan, hindi lang sa may bubong. Meron din sa kusina, sa likod ng bahay. Basta, iba-iba yung pinanggagalingan ng ingay. Meron pa isang gabi, nakarinig siya na merong nag-aaway na pusa sa bubungan nila. Ginigising niya yung asawa niya, pero wala. Bagsak ito dahil sa sobrang pagod. Hindi naman gaano tumagal yung away ng 2 pusa. Matapos yung away, nakarinig siya na merong umiiyak sa uluhan niya. At nanggagaling yung iyak na yun sa ilalim ng kama nila. Pilit niyang ginigising yung asawa niya. Pero wala talaga. Hindi magising-gising. Nanginginig na siya sa sobrang takot. Hanggang sa sinampal niya yung asawa niya para magising ito. Nung nagising na niya, narinig din ng asawa niya yung iyak. Iyak ito na nanggagaling sa isang babae. Tahimik silang mag-asawang nakikinig sa pag-iyak nito. Dahan-dahang sinilip ito ng asawa niya. Medyo madilim yung ilalim. Hindi niya gaanong maaninag. Pero meron siyang nakikitang nakahiga sa ilalim ng kama nila. Bumalik sa pwesto yung asawa niya at bumulong ito sa kanya ng, "Merong tao sa ilalim ng kama natin. Pagbilang ko ng 3,
Sabay nating kulatin. Pagtapos magbilang nung asawa niya, sumigaw sila ng sabay ng, "Sino ka?" Saksing buhay dito yung kaibigan ni Ate Rose at ang asawa niya. Napagsigaw na pagsigaw nila doon sa nasa ilalim ng kama. Pagsilip nila, naging isa itong napakalaking daga. Mabilis itong tumakbo papunta sa kusina nila. Rinig na rinig nila na natataranta ito gawa ng kung ano-ano ang nagbabagsakang gamit sa kusina nila. Tumayo yung asawa niya at kinuha yung talibong niya sa likod ng pintuan. Nung na-corner na yung daga, sinaksak niya ito gamit ang kanyang talibong. Pero tumalbog lang ito at hindi tinablan. Pagharap ng daga sa kanya, iba ang mga mata nito. Bilog na kulay pula at nanlilisik na nakatitig sa kanya. Napaatras siya at patuloy siya sa paghataw. Pero hindi na niya ito tinatamaan. Hanggang sa nakatalon yung daga sa bintana nila. Tarantang-taranta silang mag-asawa kasi ilang taon na silang nakatira doon. Ngayon lang nangyari sa kanila yun. Hindi nila pinalipas yung gabi na yun na hindi nila pinagkalat sa mga kapitbahay nila yung nasaksihan nila. Nakitulog muna sila sa ibang bahay para palipasin yung takot na naramdaman nilang mag-asawa. Kinaumagahan, nakita nitong kaibigan ni Ate Rose yung babaeng nakaupo sa tapat ng bahay nito. Panay ang himas niya sa balikat niya. Tinanong niya kung anong problema. Ang sabi sa kanya ng babae, pakiramdam niya na balian siya ng buto. Hindi kasi niya maigalaw yung kaliwang braso niya. Ang sabi nitong kaibigan ni Ate Rose, baka naipitan lang ng ugat o hindi kaya napasukan ng lamig. Hinawakan niya ito at minasamasahe. Habang yung babae naman, panay ang himas sa tiyan niya kasi malaki na eh. Ayon dito sa kaibigan ni Ate Rose, yung pakiramdam niya habang minamasahe niya yung babae, sobrang weirdo. Wala siyang nakakapa na buto dito. Para bang gawa lang sa purong laman yung babae. Tapos bawat diin niya ng kamay niya, lumulubog lang yun. Medyo naiilang siya kasi baka nasasaktan niya na eh. Pero wala namang reaksyon yung babae. Patuloy lang ito sa paghipo sa tiyan niya. Hanggang sa inawat siya nito at sinabing, "Ayos na. Hindi na masakit at nakuha ko na. Salamat." Matapos noon ay pumasok na sa loob ng bahay yung babae. Makalipas ang 2 linggo, hindi na nila nakikita yung babae na yun. Para bang nawala na lang ito na parang bula. Tapos yung bahay niya, andun lahat ng gamit. Pero mula nung mawala yun, halos gabi-gabi, mayroon na namang umaaligid sa bahay nila. Sinabi niya sa asawa niya na bantayan maigi yung buong bahay nila. Kasi hindi maganda ang pakiramdam niya kapag takip silim na eh. Para bang merong palaging nakatingin sa kanya at merong nanonood sa bawat kilos niya. Nasaksihan din ng asawa niya yung mga ingay. Pero takot yung asawa niyang iwan siya mag-isa. Baka kasi mamaya makapasok na naman eh. Kaya ang ginawa nila, lumapit na sila sa kakilala nilang manggagamot para humingi ng tulong. Ang sabi ng manggagamot sa kanila, merong aswang na nagmamasid sa kanya. Matagal na itong nakasubaybay. Hindi lang nito magawang makapasok sa loob ng bahay nila. Nung sinabi yun ng manggagamot, biglang sumagot itong kaibigan ni Ate Rose. At ang sabi niya, papanong hindi makakapasok? Nung kailan lang nakapasok yun sa loob ng bahay nila. Umiyak pa nga sa ilalim ng kama at tumakbo sa kusina nila. Nataga pa nga nung asawa niya eh. Nanlaki yung mata ng manggagamot. Kasi imposibleng makapasok yun sa loob ng bahay nila. Maliban na lang kung inimbita nila ito.
Ang sabi ng manggagamot sa kanila, 2 aswang ang nagmamasid sa kanya. Hindi lang sigurado yung manggagamot kung paano nakapasok yung isa. Pero may mga pangontra siyang ibibigay para hindi na umaligid pa yung isang aswang. Pag-uwi nila ng bahay, lahat ng bili ng manggagamot sa kanila sinunod nila. At mula din nun, lahat ng klase ng ingay at bulabog sa bahay nila ay nawala. Lumipas pa ang ilang buwan. Dumating na ang araw ng kanyang kapanganakan. Nung nanganganak na siya, nagulat ang lahat ng tao nun sa bahay nila. Kasi yung isinilang niyang sanggol, napakaputla, sobrang liit, walang kalaman-laman, at wala nang buhay. Patay yung isinilang niyang sanggol. Gumuho ang mundo nilang mag-asawa dahil hindi nila alam na yung dinadala pala niyang sanggol sa sinapupunan niya matagal nang patay. Ang nakakapagtaka lang, tumagal yun ng ilang buwan sa kanya. Alam niya sa sarili niya na hindi siya nakunan dahil sobrang alagang-alaga niya yun. Pero wala na. Andyan eh. Tinanggap na lang nilang mag-asawa yung naging kapalaran ng anak nila. Wala silang masisi. Hindi nila alam kung sino ba ang dapat sisihin. Lahat yon pinagpasa Diyos na lang nila. Pero ang nasa isip nilang mag-asawa, ang pupwede lang na gumawa nun sa kanila ay isang aswang. Hindi lang nila alam kung yung nakapasok ba o yung nasa labas ng bahay nila. Magpahanggang sa ngayon, malalaki na yung mga anak nila. Pero yung nangyaring yun sa kanila noon ay nananatiling palaisipan. Okay, sakit ng kwento. Opinyon ko lang. Obvious naman, di ba? Kung sino yung kumuha ng anak nila. Yung magandang babae na kapitbahay nila. Alam ko, yan yung mga nasa isip ninyo. Pero kasi mapapaisip din kayo eh. Bakit nung sinabi ng kapitbahay nila na yun na salamat nakuha ko na, tapos biglang nawala? Bakit yung isang aswang paaligid-aligid pa rin sa bahay nila? Hindi ba dapat maaamoy niya na patay na yung dinadala ng bibiktimahin niya? Di ba? Bakit andun pa rin siya? Yung part lang na yan yung medyo napapaisip ako. Tsaka yung sinasabi ng babae ng kapitbahay, ako ngayon ko lang nalaman to. May mga lahi-lahi pala yung mga aswang na yan. Hindi ko lang alam yung mga lahi. Baka kayo alam nyo, comment nyo lang sa baba. Pero marami yan sila eh. Kapag pala magsasabayan ng bibiktimahin, tapos magkaibang lahi ng aswang, kahit milya-milya ang layo ng mga tinitirhan nila, kalapit ang tawag nila sa isa't isa. Ginawa ko lang kapitbahay para klaro sa ating lahat. Pero yun yung tawag sa 2 aswang na magsasabay sa iisang biktima. Solid, di ba? Ngayon ko lang nalaman yan. Pero kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Rest in peace sa anak ng kaibigan ni Ate Rose.